Hi guys, welcome back to another episode of my vlog, Sir Dhenz G. So for today's vlog, we will be going to Mudala. Okay, today is the coral transplantation, so appeal ko sa mutanom mo corals at Mudala. But before going to Mudala, I will help preparing the mga diving equipment sa Piratas. So I'll be going to Piratas Diving Center to help them prepare sa mga equipments. So see you there, guys. I am here with Piratas na yun. So na ko sa ka master diver. And then dapat ko sa kakauban manig kinabanhaan na. And then na silang kuya Junpong adto nya dadari sila tanan. So we're just waiting for Lynn nga maabot dere. Mo gihapon kadakon. Koreana lagi kayo sa Koreanang adik. O Pagangnam style. Tawag nilaktan mo rin, sigala ko dahil na. So, nanasig. Wala ka ga-vlog, Rod? Mag-vlog na nilisil at ko na. Sandi ko sa Rose, ilaw ha. Nagsugod ako sa kuha kay ahong kan. So, ano sila? Mag-lisel. Ano sila? Opa! Opa! Opa Gangnam style! Bibi, pagsuot na po daw pins, Bibi. Isuksok na lang sa pins ni mo. Isuksok na lang sa pins ni mo. Ang slippers ni mo. So, looking forward for the diving. Yeah. Hi, ate. Tinets. Say hi, say hi. Ano ya? Siya padala
Ah, Joyce. Tara gusaw. Asa si Joyce day? Ay. Hello, brother. After all, serious? Uy, basta na. Okay ra oy. Lagi. Oh, padog na me. Doon ako, Julius. Ala, sorry. Wala manunog na lagi Ala, sorry. May nakalimut si wala, di ako nasakalan ni mo. Wala, kita ni mo. Wala, di ka mubo. Oh, muni ang mga gamit na mo for today. Picture. And then, ang mga kauban. Si Ate Net, si Sis Julian, si Bibi, si Ate Beshi, o si Kuya Beshi. Let's go diving. Oh, mag-dive na ko meron. So, with our gamit, niyato na to, si Sis Bracer sa sakyanan. Okay, sa area guys. Sana sa Mudala guys. So, ano sa Mudala guys? So, mga symbol na po may karon. Symbol na saan Unya, sana lang putol. Bali na po ka na mo. Kamao na mag-set up. Walo manggod. Oh, una namin sa shore. Muna sila magkauban sa piratas. Sa piratas. Na sila kuya. Si kuyang naragnisi. Si kuya Kulot oh. Na si kuya Salde. The bad boy. Ay kuya wala ginagsoda na kuya. Kuya mo na yung safe bolt. Sigarilyo isod. So, di ra mong gamit guys. So, diat kani is kang Joyce, kani is ako na ako ika-montage siya ng ganihan. So, together with our fins. Yeah. So, di ra mga gamit sa uban. While preparing. And andera sila oh. While waiting ang mahuman ng program, and then after sa short program na briefing, Joyce BHW sa Danau proud to be niya kani kinakusgan nga front office sa Only Seed Resort. Yan kani sila mo ni ang mga mayordomo sa Binisha Sweet. Kani siya Tayjahan ng restaurant, Needs Dumaluan Restaurant. Then si Kuya Kun, si John Pong. I-mount na lang na. Hindi naman yan.
Actually, ga-briefing na after sa katong gamay